ipapareceive ko lang po si item, pero po pwede magagat po ng ID. Ano po, ID, buter sa ID. Ano po, may bali po, may balance naman lang po itong 750. Ipapareceive mi lang po sa Indo. Ayan po, okay lang po. Ano ang, nandiyan po, ma'am? Ano po, mga gamit po sa manok, ay kailangan lang po ng documentation kaya po naka-video. Ano po, mga gamit po sa manok, tapos po mga semento po. Hindi lang, ayan po, yan po sa kotse nakalagay po. Papareceive lang po namin. Kasi po balita na, kita-kita naman namin nagpapagawa kayo ng bahay, kaya po siguro pinapareceive po yung item. Magiging lang po kami ng ID for confirmation. Isang masayang hapon sa ating lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, and today is April 9, 2021 at araw ng kagitingan. At ngayong araw ay isang magiting na ama naman ang ating susurpresahin na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS Petals and Services. So tara na't kilalanin na natin kung ano ang mga packages o regalo na ihahatid natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo ditong Ferrero Rocher. Meron tayong isang bilaong pansit na pagsasaluan ng ating birthday celebrant mamaya. Meron tayo ditong bench na regalo sa ating papa. Meron tayong bubble balloon na may happy 55th birthday papa. At syempre, meron tayong red ribbon cake na ipapablow natin sa kanya. So kung makikita nyo, meron tayong blue and red theme. So talagang napakasaya at suwak na naman ang ipapakita natin ngayong hapon kahit papatapos na ang araw. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Happy lang all day and good vibes with tara na't pumunta na ng bagong sirang si Pokot Camarines Sur. Andito na tayo sa bagong sirang. So tara na't samahan niyo akong sorpresahin ng ating magiting na tatay ngayong araw. So, nakay ko guys, nasaktan ako doon. So, malayo-layo yung binahay natin para makita sa tatay. At ngayon, andito na tayo. Bagong sirang. Dito po ang bahay ni Sir Ronelo Mirales po. Mirales? Ay, ay, tayo, hello po. Good afternoon. May pinadeliver po kasi sa amin tayo mga gamit po sa manok. Tapos po semento po. Sa inyo po nakapangalan po. Ronelo Mirales po. Zone 2, Bagong Sirang. Kayo po yan. May pinadeliver po sa inyo. Ipapareceive lang po namin.
Ay, pasensya na po, nakaabala may mga bisita. May ano po? Hindi man po. Naiyan na lang po. Para ano lang meron dar. Ano pong ganap ngayon? Birthday lang po. Ah, sino po may birthday? Ako po na. Meron. Ah, siya po. Hindi, mag-meron na po. Ay, sige po, at siya na lang po. Charot, at siya na lang. Tayo, papareceive ko lang po si item, pero po pwede magagat po ng ID. Ano po, ID, voter sa ID. Ano po, may bali po, may balance naman lang po itong 750. Ipapareceive me lang po sa Indo. Ayan po, okay lang po. Ano ang, nandiyan po, ma'am? Ano po, mga gamit po sa manok, ay kailangan lang po ng documentation kaya po naka-video. Ano po, mga gamit po sa manok, tapos po mga semento po. Hindi lang, ayan po, yan po sa kotse nakalagay po. Papareceive lang po namin. Kasi po balita na, kita-kita naman namin nagpapagawa kayo ng bahay, kaya po siguro pinapareceive po yung item. Magiging lang po kami ng ID for confirmation. ID, voters lang. Voters po. Sige po, kahit si ate na lang kumuha. Paano na sa Jorobox na? Ah, sa Yung Jurabox. wallet ko. Kamusta po, tatay? Birthday mo pala. Hindi ko pati aram. Kakasupog, sinakto mi pang deliver ngunyan. Ang berdal ka mo, ma'am. Ay, sige po, sige po. Madyan na, tatay. Pasunodon ta na lang si mami. Madyan. Pasunodon pa rin kami, tatay, sa bago. Madyan na po. Mana lang kita, tatay. Mainit to. Yan. Birthday mo pala, tatay. Parang edad mo na po. Ano, ma'am? 55 na. 55. Ayan. So, tatay, digdi ka po. Pwede man pong ano yan, digdi ka. Yan, digdi ka, tatay. Yan. Pirang taon ka na po, tatay? 55. 55. Wow. So, fresh pa si tatay, 55 years old. Tatay, okay lang po kahit may pa si ID, pero po ipapareceive ko na sa iyo si item. Okay lang po. Ready ka na, tatay? Okay lang po, ma'am. Okay na. Magiling ka tatay sa camera mo na. Wow! Ah, sige, tatay. Buksan mo na po ning tatay para mailing pa si ano. Tatabangan ka, okay? Ah, sige po. Wow! Hello, Tatay Ronelo! Happy birthday po! Yun, magmamon si tatay. Oh, tatay, musta? Picture ko yun, ma'am. Mami, so syempre, ikayan mag-atay kang sinurprise me. So, hello, tatay. Kami po ang JFS Petals and Services. And ini pong regalo na ni Ayahali sa imong Aki na pinapadara sa imo. So, ini po, suluton mo ining sash na ni na may happy birthday ta ika ang hari mo niya na aldaw. At syempre, meron tayo dito, tatay, na pansit. Meron ka ring red ribbon cake, may chocolates, may bubble balloon, at syempre, tatay, meron din akong regalo para sa'yo. Ayun, kamusta? Masaya po. Tingin ka doon, tatay, sa camera. Kamusta? Masaya po, ma'am. Masayang masaya. So, tatay, may babasahin akong message. Pwedeng pakuha tayo po atin ng letter. Ayan, tatay. So, kala mo talaga semento? Naniniwala ka na ba, Sarah? Akala ko po, ma'am, hindi ko akalain na ganito may surprise at talang ganito po. Ayan. Akala mo talaga po ano lang, di ba? So, tatay, hindi dyan nagtatapos dahil meron akong babasahin na mensahe para sa'yo. Kasi, dapat malaman mo kung ano yung gustong sabihin ng mga anak mo para sa'yo. Ayan. Ito po yung letter, tatay. Ready ka na ba? Ayan. Papa, salamat po sa gabos na sakripisyo mo sa Samuya. Salamat sa pagpadangat sa duwang poging apo mo na makulit. Salamat sa indo ni Mama at tauan pa kamo ning halawig nga buhay and kusog para magkairibahan kita sa haloy na panahon at maiparamdam ko pa kung gurano ko kamo kapadangat. Sana napasaya ko ika sa simpleng bagay na sorpresa ko para sa saimong mo niya na birthday mo. Happy birthday! I love you, Papa ko. Ayan, naiiyak si tatay. Halika dito, tatay. Kumusta? Ayan si tatay. First time mo ba, tatay? Isa ka dito, tatay. First time mo ba makaramdam ng ganitong sorpresa? First time. First time. So, tatay, ano naman pong gusto mong sabihin sa anak nyo na kahit malayo ay andito, nagbigay ng sorpresa para sa inyo? Nagpapasalamat po ako ng marami sa anak ko kahit malayo na siya sa dako ng Hong Kong. Hindi niya pa rin ako nakalimutan. Salamat na lang ng marami sa iyo. Thank you.
Ayan. So, tatay, hindi pa dyan nagtatapos. Dahil syempre, hindi kompleto ang buong araw mo nang hindi nakakapagpa-blow ng cake, di ba? So, gusto mo mag-blow tayo ng candle mo sa cake? Gusto mo yon? Tatay, huy! Gusto mo yan tayo? Blow tayo ng cake? So, samahan nyo pa rin ako samahan nyo pa rin ako na ipablow natin sa ating magiting na tatay ang kanyang red ribbon cake. Hello guys! So kasama ko pa rin ang ating birthday celebrant na si Tatay all the way from Bagong Sirang, si Pocot Camarines Sur. So tara na't samahan niyo ako ipablow kay Tatay ang kanyang red ribbon cake. Pero bago yan, kakanta muna tayo ng happy birthday para kay Daddy, okay? Happy to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Parang ako lang kumakanta. Day to you! Ayan na ba? Nasinapatay. Isa pa. Ayan, papablow natin to kay Tatay. Dapat naka-open. Ayan. So, Tatay, make a wish po tapos iboblow natin tong candle mo. Okay, Tatay? Make a wish and blow your candle. Apo, ikaw po bahala kung atyan pa o sa aga pa i-blow. Charot lang, Tatay. Yay! Palapakan naman natin si Tatay. Again, Tatay, happy birthday po. Ano naman pong any last message mo bago natin tapusin itong birthday surprise mo ngayong araw? Sino pong gusto niyong pasalamatan? ABS-CBN, GMA? Sino pa po ba? Charot lang. Ano po, Tatay, gusto niyo sabihin? Unang-una po, salamat po ng marami sa Panginoon sapagkat sa loob ng isang taong singkad, muli niya akong iningatan. Sana po marami pang karawan ang dumaan sa akin para magabayan ko pa ang aking mga anak hanggang sa aking mga apo. Yan lang po. Thank you po sa nagano ng mga regalo sa akin. Naiiyak si Tatay. Papakan naman natin si Tatay. Mami! Halika dito, Mami! Naiiyak ka na din niya sa gilid. Sayang ng sayang ng AAPE mo na t-shirt. Halika dito, Mami. Binabasa ko yung t-shirt yung Mami bumabasa eh. Mami, dito katabihan mo si Daddy. Ano naman pong gusto niya sabihin sa inyong pinakamamahal na Diyosawa ngayong araw? Since kaarawan niya ngayon. Sa kanya po kayo marapay. Siya po yung asawa niya, hindi po ako. Charot. Ano po gusto niya sabihin kay Daddy? Sana po kung lagi po siya para magawin nakakante para magawin po kayong mga anak na kami po. Opo, ma'am. Sige lang ba? Ano pa po? Salamat po ng maraming naalala po kami ng aming mga anak. Ayan. So, yan lang po. Isang kiss na lang kay Daddy. Umiiyak na si Mami. Isang kiss na lang para kay Daddy! Siyempre, hindi dapat mawawala yung kiss. Isang kiss naman dyan para kay Daddy. Ayan! Kasi palapakan naman natin ulit. So, happy birthday po. Masaya po kaming JFS team na nakapagpasaya ulit kami at nabigyan namin kayo ng surprise. Dito ka lang, Mami. Ay, dito sa gitna si Daddy. At syempre, Daddy, happy birthday po ulit and more birthdays to come. At kahit po malayo itong Bagong Sirang, dumayo po talaga ang JFS team. Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create, but we captivate. Follow on our social media accounts. At isang tatay na naman, araw ng kagitingan, magiting na tatay. Magbabay ka naman, Daddy! Magbabay ka, Daddy. Bye-bye! I promise you stay.